Nasubukan mo na bang mawala ng mahal sa buhay? Yung kahit alam mong wala na sila, hindi mo pa rin maiwasang hanapin sila? Ganyan si Maria Magdalena. Akala niya na wala pa ang katawan ni Jesus, pero ang hindi niya alam, buhay na pala siya. Ngayong araw, July 22, 2025, kapistahan ni Santa Maria Magdalena. Ang ebanghelyo mula sa John 20 verses 1 to 2, 11 to 18 ay nagdadala sa atin sa hardin ng muling pagkabuhay. Habang umiiyak siya sa labas ng libingan, hinahanap niya si Jesus. Akala niya ninakaw na ang katawan ng Panginoon. Pero naroon na si Jesus, buhay na. Ang hindi lang niya agad nakita ay siya pala ang unang pinili ni Jesus upang maging tagapagdala ng balita ng muling pagkabuhay. At dito natin nakikita ang kabutihan ng Diyos. Si Maria Magdalena na dating inalihan ng 7 demonyo, Luke 8 verse 2, ay ginawang apostol sa mga apostol. Siya na itinuturing na makasalanan ng lipunan ay naging unang testigo ng pag-asa. Siya ang unang nakakita sa risen Christ hindi dahil sa karunungan kundi dahil sa pag-ibig at pananatili. Gaano ba katapat sa paghahanap sa Panginoon lalo na sa gitna ng luha? Sa dami ng pagkakamali mo noon, naniniwala ka pa rin bang kaya kang gamitin ng Diyos para sa kanyang misyon? Mary stayed, hindi siya umalis kahit umiiyak at dahil doon nakita niya si Jesus. Ganyan din sa buhay natin. Kapag sa halip na sumuko, nananatili tayo sa pananampalataya, mararanasan natin ang muling pagkabuhay. Mga kapatid, ngayong kapistahan ni Santa Maria Magdalena, alalahanin natin. Walang makasalanan na hindi kayang baguhin ng biyaya ng Diyos. At tayong lahat, tulad ni Maria, ay tinatawag ding maging saksi ng muling pagkabuhay. Kaya kung nakilala mo na si Jesus sa buhay mo, ikwento mo, ibahagi mo. Sabihin mo rin sa iba, I have seen the Lord. Ako si Brother Rai. Be a digital disciple. Share Christ with every click. God bless.